Good morning, madam. Mga madam ug mga sir, mga gwapo ug mga gwapita. Welcome to my vlog again. So, pupuntahan natin na yung mga ducks niya. They are so really hungry. And now, bibigyan natin sila ng pagkain. Ito yung pagkain nila. So, maingay lang sila pag ginugutom na sila. So, ngayon, bibigyan natin sila ng pagkain. So, ito na nga yung pagkain nila. So, lagyan natin dito. So, ito, naghintay pa. So, ganyan sila kumakain. So, early in the morning, sobrang ingay nila kasi they are so really hungry. You see, they like to eat with water. You see, pag kumakain sila dito, pumupunta sila dyan sa tubig kasi ganyan sila kumakain. Gusto nilang with mixture of water kasi parang dry yung sa bibig nila o sa lalamunan nila. So, ganyan sila kumakain. So, tumatakbo sila dyan. Dyan yung bahay nila. So, malapit sila sa akin. Tingnan nyo naman. Kasi nagbablog daw ako. Di pa nga sila tapos kumakain. Na? So, you must finish your food now. Sometimes they are also very noisy kasi nga ganyan yung lifestyle nila pag gutom sila, ganyan sila maghingi ng pagkain, ang ingay. Diba? But minsan naghanap din sila ng mga worms or snigla kung may mahanap sila. Diba? So, ganahan gid sila diha no sa tubig.
Water to take a bath or to drink water, or they will just play together. But later on they will eat again. But that's how their daily life, their daily routine. It's very beautiful though. The dogs that are very clean, they like to always clean their bodies, so they used to wash. That's all for today, guys. Thank you for watching. Have a good day. Bye bye.